Hi guys! Welcome back to my channel. Maraming salamat po sa mga sumuporta sa akin sa pag-upload ko ng first vlog ko sa aking YouTube channel. Thank you po sa mga subscribe na at nag-like ng video. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please subscribe na po kayo sa aking YouTube channel. Maraming bagay po akong i-upload sa channel na ito, hindi lamang po beauty vlog. Sobrang dami. Lalong-lalo na kung makakabalik na ako ng Manila. I will surprise you guys kung ano ang ginagawa ko sa buhay. Sana matapos na itong pandemic na ito para makabalik na ako sa Manila, bumalik na sa dati, ang lahat maging normal na, makapagtrabaho na ang lahat. Alam ko po, ang dami-dami po sa atin ang nai-stress na, pero lagi niyo pong isipin na matatapos din po itong lahat. Kapag kayo po ay nadi-depress or nai-stress, humanap po kayo ng paraan para malibangan inyong sarili, kagaya ng ginagawa ko. Dahil ako po ay isa po ako sa mga naapektuhan ng pandemic na ito, na walang po ng trabaho. Gusto ko sanang isipin ninyo na ang dami-daming bagay na pwede pang gawin beyond your limitations. Kung ano sa tingin nyo yung kaya nyo lang gawin, marami pa kayong magagawa. Sobrang dami na talaga nagre-request sa akin to do a YouTube channel. Pero ang nagawa nitong pandemic sa akin, na-bored ako guys. Pinag-aralan ko kung paano mag-edit ng video na hindi ko alam before. Itong first beauty vlog ko, ito ang first time na nag-edit ako ng video. So, hindi po ako professional. Sana nagustuhan nyo kung paano ko siya na-edit. Inaral ko po talaga siyang mabuti para po sa inyo. Nakahanap ako ng paraan para maglibang. Kasi I'm a makeup artist in Manila. Pero hindi pa ako makabalik doon dahil sa sitwasyon at wala pang mga kliyente, wala pang mga events. Isa pong mahigpit na yakap sa mga kaibigan ko sa industriya. Maaaring ikaw ay makeup artist, photographer, or event supplier ka. Peace lang. Matatapos din ang lahat, babalik din ang lahat sa normal. Alam ko, ang ating industriya ang isa sa pinaka-naapektuhan itong pandemic. For today's video, isa na naman pong beauty vlog ang ibibigay ko sa inyo. Sobrang dami na pong nagre-request sa akin ng mga iba vlog. May mga nag-request how to do kilay, how to do a simple makeup. Gagawin ko po yan very soon. Dami nagme-message sa akin na next time sana ay sila din daw ang gawin kong model for my YouTube channel. Just comment down below kung gusto nyo maging model for the next vlog. So sa video na ito, ipapakita ko naman sa inyo kung paano gumawa ng isang Fresh Soft Glam. I'm gonna be transforming my model for today from this to this. Yes. Yun po ang gagawin nating makeup look. So please keep on watching. Don't forget to give it a thumbs up, subscribe to my channel, and don't forget to hit that notification bell para ma-update kayo kung may bago akong video na i-upload. At wag nang magpatumpik-tumpik pa! Let's do this! Let's start. Clean your face before putting on makeup. For step 1, maglalagay tayo ng moisturizer para hindi dry ang skin. Step 2, maglalagay naman tayo ng foundation primer. Bakit nga ba mahalagang maglagay ng primer? Dahil nagbibigay ito ng glow at natutulungan nito ang foundation na magtagal ng buong araw. At para naman sa foundation, I'm using my NARS Velvet Matte Skin Tint in the shade St. Moritz. Para sa mga ayaw masyadong makakapal ang foundation, bagay sa inyo ito. Aside from medium coverage lang siya ay soft matte finish, oil-free, at merong SPF 30. Diba? May protection ka pa sa araw. At Maybelline New York Concealer naman para i-conceal ang kanyang under eyes. Goodbye, dark circle and eye bags. Sige, blend pa more. Pero napansin ko, ang lakas maka-Encantadia at brilyante nung animation na ginagamit ko. Pero by the way, ang setting powder na ginagamit ko ay ang Laura Mercier Translucent Powder. At pressed powder naman to set the rest of the face. Galit ka ba sa brush, besh? Okay, close up tayo ng konti para makita niyo kung paano ako gumawa ng kilay. Pwede kayong gumamit ng eyebrow pencil, powder, or gel.
Kung tatanungin nyo kung anong brush ang ginagamit ko to do eyebrows, it's the Zoeva 317 wing liner brush. And to set the eyebrows, gagamitin ko naman ay ang Maybelline Fashion Brow Mascara. And to create individual strands of the eyebrows, gagamitin ko naman ang aking trusty K palette. At para naman linisin ang eyebrows, I'm gonna use the same concealer I use on our under eye. Dahan-dahan lang besh, kailangan plakado ang linya. And then, eyeshadow primer para kapit na kapit talaga ang eyeshadow na ilalagay natin. For eyeshadow naman, girls, hindi kayo mahihirapan dito. Dahil simple lang siya at hindi siya masyadong komplikado. I'm using my Fenty Beauty Moroccan Spice eyeshadow palette and taking the shade Quicksand. Kung wala kayong the same eyeshadow na ginagamit ko, pwede kayong gumamit ng ibang eyeshadow palette na merong pink shade. Pero huwag yung bright pink ha, yung light lang. And using the same eyeshadow, yun din ang ilalagay natin sa kanyang lower lash line. And take note, para sa magandang eyeshadow, blending is the key. At para naman sa kanyang eyelid, gusto ko ng glow. I'm taking the shade Mirage from the same Fenty Beauty eyeshadow palette. Pero parang nakukulangan ako. Sige, magdagdag tayo ng gold glitter. For this look, manipis lang ang wing liner na gagawin natin. And I'm using the Pop Studio Cosmetic Eyeliner. Ito talaga ang pinanglalaban ko sa aking Kat Von D at Stila eyeliner, guys. Kasi aside from super black siya, waterproof na, affordable pa. And for my extra step, maglalagay din ako ng glitter eyeshadow sa kanyang lower lash line. At para sa extra glow, i-highlight naman natin ang kanyang inner corners. O diba? Ewan ko na lang kung di pa masilaw ang titingin sa kanya pag nasinagan siya ng araw. At para sa kanyang lashes, gagamitin ko ang aking favorite drugstore makeup, ang Maybelline Hyper Curl Mascara. Ingat lang, baka matusok ang mata. Gagamit naman tayo ng manipis lang na false eyelashes para natural looking. Next step naman para magmukhang maliit ang muka is contouring. First, ikukontour natin ang baba ng kanyang cheekbones. Next is jawline. Then, huwag kalimutan ng forehead. Then, i-blend ang lahat para walang harsh line. And finally, huwag kalimutang i-contour ang ilong para tumangos. O ayan, gusto nyo yan. Make sure na blend ang lahat ha. Next is blush. Para kunwari kinikilig ka kay crush. Then my favorite part, the highlighter. O diba, iba ang dating ng makeup kapag may glow. For the lips, nude lipstick lang tayo para fresh.
If you wanna know kung ano mga products ang ginagamit ko, check the description box below. And for the final glow, magdagdag naman tayo ng lip gloss. And to set everything in place, for the final step, gagamit naman tayo ng setting spray. And here's the final look. OM Gelo, ang tagal ko nag-voice over guys, ang iingay ng mga panabong na manok. Pero hopefully you enjoy this tutorial guys. Comment down below kung ano pang gusto nyong video ang mapapanood next time. Please like and subscribe. Thanks for watching!